is a trail. Hello guys, kamusta po kayo? Magandang araw sa inyong lahat. And once again, welcome back to my YouTube channel. Andy Kenyo ako. Ngayong araw ay pamasya na naman tayo sa mga lugar natin maabutan sa ating pagbabiyahe. Ang ating weather ngayong araw ay gloomy po. Yan sa nakikita ninyo. Very cloudy po yung ating kalangitan ngayong araw na to. Ngunit tayo pa rin ay merong saya na mag-ikot-ikot at pumasyan sa ating mga lugar. Ayan, paahon tayo dito sa daanan. Papunta po tayo ng Barangay Apo and worn out. Nandito po tayo sa sakop ng Barangay Parayan. Kasunod na barangay ito ay Barangay Kabanbanan at Kablatan. Lahat po ng sibagan. Daan dito, sementado. Merong shoulder na sementado. Ating dating po ngayong araw na to na sana wag naman tayong buhusan ng malakas na ulan para hindi naman tayo po mabasa sa ating pagpasyal-pasyal. Ayan po sa mga kabundukan. Pwede pinahon dito yung mga ambon ay nagbubukod dito. Yan. So enjoyin na po natin yung araw na to sa ating lalakbay, sa ating pagpasyal, at sana merong mga magandang tanawin tayo matatagpuan. Sana mga interesting din na mga bagay yung matagpuan natin ngayong araw na to. Ito Mauit River po ito. Yung makikita ninyo na mga bato dyan partly merong mga gemstones dyan. Hindi ko lang alam talaga kung ano yung mga pangalan ng mga gemstones na yan, pero mga magaganda pong mga bato yan mga kaibigan. Sa ngayon parang counting murky yung tubig kasi umuulan. Dito na po tayo sa panahon ng tagulan, kaya hindi na po malinaw yung tubig sa ating mga ilog, sa ating mga sapa, pero maganda po. This is Mauit River. Part po nito siguro nanggaling sa San Rene papunta po dito sa mga lugar ng Sibalom. Ayan.
maganda naman kasi ayan, no, sumikat yung araw. Uminit po. Wow. Sana tuloy-tuloy yung init na ganito sa ating paglilingkod ngayong araw. Sana wag tayong ulan. Maganda yung daan na ito papuntang barangay Kapalpalan. And looking around, maganda rin po yung view dito. Pero sa tapos natin natin yung kakayahan nila sa kalakyan. Ayan, second gear lang. Kasi gagawin ito malakas. Eh, ano, nag-overheat? Ano pa yun? Init. Amo ka na, no? Taas na mo. Ed. Pa-shoutout sa ating kaibigan kay Ramos Fabilio, na-meet natin dito sa sakop na ito ng sitio Tigidan, no? Nakipag-usap tayo sa ating kaibigan. Sige. Thank you, Dicho ko. Sige. Mataas nga po itong daan na to. Kaya po nagpahinga muna yung may-ari ng Pajero na sinusundan natin dahil tumataas po yung temperature ng kanyang makina po ng sasakyan. Mataas itong daan na to. Patuloy pa pong ginagawa yung daan na ito. Hindi pa po lubos na simento, pero kaunti na lang. Ilang panahon na lang yan, matapos na yan. Malamig na po yung lima dito sa ngayon na. Parang umaambo na nga, oh. Yan, oh. Pahirap-hirap na po yung daan dito. Pag dito pa tumaan galing ng Lingalan, mahirap na po yung daan. Yan.
daan para makapag-exert naman tayo ng effort. Madulas nga. Ayan oh. Patuloy pa po na nag-aambon yung panahon natin sa ngayon dito po sa Barangay Apong. Dito po sa kabila mga kamatisan po ng tao. Maraming kamatis po yung naitatanim dito. Ayan, kamatis po yan mga kaibigan. Ito merong mga kababayan tayo, siguro papunta ng Apong. Ayan, yan nga gamig, pading ka mo. Pading ka mo. Kabladan. Kabladan. Lapos lang diya, ko sa Barangay Apong. Lagaw lang. Bo, gali ikaw. Di ka mag-eskwela sa ano? Tubudan. So mga kaibigan natin, no, kukuha ng kanilang module, no. Ingat kayo ha. Yan. Sige. Enjoy tayong dalan. Yan mga kaibigan natin, no. Wow. Kumakapal po yung ambon dito sa ngayon. Ma-observe naman natin. Patuloy po yung ambon dito. Kumakapal. At saka malamig. So, enjoyin na po natin itong pagbibiyahe natin sa araw na to. Dito po tayo sa barangay ng Apong. Papunta po tayo ng Barangay Aningalan. Hindi pa po naayos yung daan na ito, kaya mahirap sa mga nagmumotor na ating mga kababayan na dito po ay umuwi. Pero yung iba parang naka low profile pa yung gulong nila. Dumaan dito. So tingnan nyo naman mga kaibigan, no, yung bakas ng gulong ng mga motor na dumaan dito. Ayan, no. So siguro doon tayo dadaan, no. Dito tayo. Lumipas naman yung ambon. Intermittent nga yung ambon. Ganito talaga yung klima dito sa Barangay Aningalan at Barangay Apong. Parang Baguio City. Umaambon, malamig. Yan. Kung galing Baguio ka, hindi ka manibago dito sa lugar ng Apong at Aningalan.
yung daan. Tingnan nyo naman, oh. Ayan po yung nagmumotor dito, merong angkas, dalawa po sila. Oh, mababa pa yung gulong, oh. Yan. Yan nga dawon, pading ka mo. Ayan po. Kasi ganito yung daan. Bato pa, bukod na ano maputik, bato pa. Wow. What a road. Oh. Ayan, oh. Oh, ito. Merong lumalakad. 2, 4, 6, 6 po sila. Oh. 5 babae at saka merong isang lalaki. Wow, naka-spooting pa po yung isa, oh. Lumalakad dito sa daan na to. Oh, oh ma'am, good morning. Mayad nga ka, pating ka mo? Pating mo magto? Galikaw. Oh, oh, kilala natin ito yung isa, oh. Si Ma'am Mary Jean, oh. Lumalakad. Oh, naka flip top po, naka chinelas. Good morning everyone. Hi, hello. Mustane, mustane. Ambal sa tayo do September. Gani daw tanagin, no? Ano ko mo malagaw ka mo, ano? Marami ang puna na kami dyan. Oh, naka flip top si Ma'am, oh. Yan, oh. Sige, ingat kayo, ingat. Lumakad na lang sila kasi hindi naman po makapasok yung sasakyan dito, except na 4-wheel drive yung sasakyan mo. At hilig mo talaga yung mga ganitong klaseng daan. Nandito na po tayo sa Barangay Aningala, no? Good morning.
dinadaanan nila, diyan na rin po tayo dumadaan. Oh, ito ya. Ito oh, malalim oh. Yan oh. Wow. Woo. Masarap na daan to. Challenging. So, ito po yung daanan papunta ng Irit Sun Falls. Oh, mga kaibigan, kinuha muna namin yung nakaharang dito kasi ito eh. At thank you kay Bongbong, siya nag-video sa atin. Yan. Oh, tingnan niyo mga kaibigan yung kagandahan ng paligid dito. So dito na kami sa Sapa ba to? Oo. Tatawid kami dito. Ayan oh. Malamig yung tubig. Ah. Maganda yung daanan nila dito, nilagyan ng mga bato para may apakan yung mga bisita dito. Kaget pa din lang. Yes, dalam lagi. Ah? Ayan, si Bongbong yung kumukuha sa atin ng picture sa ngayon. Salamat po nga.
bandang kabila, oh, ang sukal ng mga punong kahoy. Maraming punong kahoy po, mga kaibigan. Ah. Hop. Wala. Oh, nadulas tayo, madulas kasi, oh. So, dito kami ni Bungbong, oh. Umuulan kasi. So, ano, pasilo muna. Malamig ba, Bong? Malamig? Hindi naman. So, salamat sa inyong pagsubaybay sa ating channel, mga kaibigan. Dito sa Antiqueño ako. Maraming salamat sa inyong support sa ating channel. At sa mga kaibigan natin na nakapagpasbay dito sa ating channel, paki-subscribe if you like our videos here, our rides and adventures in Antiqueño ako YouTube channel. Maraming salamat sa inyo, mga kaibigan. Malaki yung support niyo sa aking channel, Antiqueño ako. Sana po pagpalain kayo ng ating may kapal. At salamat nga pala kay Bungbong. Siya yung nag-video sa atin dito. Shout out kay Carlo Takaisan, yung ating kaibigan na kasama natin.